Hi guys! Welcome back to Design to Inspire. We design to inspire. To those who are new to our channel, Design to Inspire is all about architecture, construction, building materials, and lots of interior design. So for today's episode guys, nandito tayo ngayon sa CELADON Park here in Santa Cruz, Manila. This project is under ALVEO. So ito ay around 55 to 56 square meter one bedroom unit. So kaway-kaway dyan kay Doc Jason. So, siyang ating YouTube subscribers / client. So, i-furnish natin itong kanyang one-bedroom unit. So, this condominium unit is 55 square meter. So, recently, turned over siya. So, ikutin natin siya guys. No? So, ang main target or ang main design natin para sa project na ito is I want to create a industrial, rustic, design concept, pero at the same time, ayaw natin yung masyadong madumi tingnan. Kasi commonly, pag gumagawa tayo ng industrial and rustic design, masyado siyang, yung mga elements niya is magaspang and very raw. Pero gusto ko, dun sa design na gagawin natin is we want it na elegant, luxurious tingnan pa rin yung pinaka-concept. So, this will be a contemporary industrial rustic design condominium unit. So, ang ating scope for this project are the following. So, furnishing tayo, accessories, and we'll do some minor works. So, simulan na natin yan guys. So, itong unit na to, yan. So, itong kahabaan na to, ito ang ating dining area, tapos nandun ang living area. Ito kasi yung main entrance. Pagpasok mo ng main door. So pagbukas mo ng main door, nandito yung kitchen. So sa kitchen area guys, wala tayong masyadong gagawin. I-retain natin yung mga kitchen cabinets. Kasi na-advise ko sa kanya, since we're working on his budget, I suggest na gamitin muna yung ating mga kitchen cabinets na binigay ng developer since maganda ito and maayos naman and binayaran naman niya nung kinuha niya yung condominium. So, gamitin muna natin. So, anong mangyayari dito guys? On that area, I'm planning to put a mirror. So, maglalagay ako doon ng colored mirror. I want to expand the space. So, ganito magiging tsura niya. Yan. Tapos, itong kahabaan naman ng dining and living area, gusto kong i-divide to into two sections, the lower part and the upper part. So I'll be installing a long button here na magdi-divide on that area and ganito naman na magiging itsura niya. Ayan. So kung makikita nyo guys, meron tayong black and white mural on that part and sa baba is a parang cement touch of finish. Tapos dito naman sa side na to, ito kasi yung bathroom area niya and ito naman yung kanyang area for the TV wall cabinet. Yung area niya for the media area. So we will be installing a mounted TV. Tapos meron ako dyang console sa ibaba and it will be finished in brick. So ganito naman na magiging itsura niya. Alright? So for the curtains naman, two versions tayo. Sa living area and sa dining area, sa living area and sa bedroom area. For the living area, maglalagay ako ng vertical blinds. So, bahala na si Miss Jasmine dyan. Binigay ko na yung specification natin. And doon naman sa ating bedroom, magkakaroon tayo doon ng blackout. So, pinapasukatan na natin yung area na yon kasi I'm planning na, yun nga, maglagay tayo dito ng vertical blind. So, sinusukatan siya hanggang baba. Yun. Tapos later sa bedroom naman, ito. So curtain tayo dito, blackout, sheer and drapes. Yan. So yan, sinusukatan nila right now. Architect, hanggang dito gusto mo? Kalahati? Kalahati ng aircon. Doon ka. Sa taas mo sa natin. Sa bracket. Ano yan?
Sagad mo ha. 82. O sige, tama rin dito. Yan. Tapos pili na tayo ng fabric ba? Fabric. Hanap tayo ng fabric natin para sa ating bedroom. So, ito yung shades of, ano ba, gray. Masaya, sandali. Tayo na. Blackout. Blackout yun, diba? Yan. So, ito tayo dito ng ito. Parang ginamit ko to, no? Dati. Alam mo, nagamit ko to. Alin, warm blue? Hindi warm blue. Cream blue. Teka. Warm. Ito itong warm blue. Architect maganda. Dark na dark ba siya? Hindi naman. Hindi naman. Ay, sorry. O, sige, di ba? Warm blue. Pero ikaw, kung gusto mo nitong... Pwede. Kung gusto mo nitong ano. Pero ano nito? Dark to, di ba? Oo, ayan. Oh, sige, warm blue. Warm blue. Sige, itry mo to. Yan, sabi niya Diba warm siya, blue. oh? Naikabit ko ito eh. Ito kasi yung first choice, Panto. Sige, warm. first choice, Pam. Sige, Panto. Pantone ako first choice. sige. Tapos, second choice, warm blue. Ayan. Tapos tingnan. So, kung makikita nyo guys, very warm ang colors ng gagawin natin for this project. And hindi na ako magdadrop ng ceiling. So, maglalagay tayo dito ng ating mga pop-up lights that will compensate and will give ambient to our whole unit. So, for our dining area, since ito yung design natin, I'm planning to put a 6-seater dining table and maglalagay ako dito ng accent lamp na enough para i-light yung area. So ito yung itsura ng ating dining lamp. Yan. Tapos on our living area, gagamit din ako dito ng mga expandable light na magsusupply ng liwanag for the whole living area. So, yun. Very costly kasi kung magkakaroon ka ng, what we call this, very yung cost na medyo malaki kapag gumawa ka ng mga drop, mga cove light. Since kailangan mong ibaba yung mga ceiling, install ka ng metal fairing, tapos may wirings pa yan, mga abang, mga conduits, no? So, why not focus the budget on furnishing and tamang lighting accessory. So, yun yung gagawin natin dito, guys. So, sa banyo, tara, silipin natin and pasukin natin kung itsura kanyang bathroom. For the bathroom, guys, so, ito yung banyo niya. So, yan. So, basically, meron na siyang tiles doon sa area na to. Ngayon, I'm still wondering kung ano gagawin natin dito sa plain wall na to. So, pinag-iisipan ko pa if we'll put a textured wall or maglalagay ako dito ng solid colors. Kasi we're not planning to do a major works here sa banyo. So, ang focus ng costing natin is more on the furnishing, accessories, para si Dr. Jason ay makapasok na, move in na right away. And tingnan nyo guys, ang kanyang, yan, normally yung ALVEO may maglagay ng ganitong klaseng table, tawag dito, lavatory set. So yan, malinis lang siya on a black countertop. So I'm planning to put a mirror para meron naman siyang vanity. Makikita niya yung sarili niya kapag siya ay nag-ayos or naghihilamos. So doon naman tayo sa bedroom area. Yan. Alright guys, so sa bedroom area naman, decent naman yung pagka-cut ng space niya. So ito yung door from the living and dining area. So papasok sa bedroom area. So pagbukas mo ng pinto, meron siyang closet dito. Meron siyang 3-door closet. Actually it's 4. Yan. So laminated finish siya. Maganda naman. So pinag-iisipan ko pa if I'll be changing the colors na mag-match dun sa ating industrial rustic contemporary vibes. So yun yung gagawin natin. And so tingnan ko lang kung magma-match. Pag hindi, I'll change the color or still wondering I want to visually check kung ano yung magiging itsura niya actual pag dumating na yung ating mga big items. Because all the big items are already ordered na. So
So it will be delivered, no? So makikita nyo yun, guys. Tapos meron tayong wall dito. So basically, nandito yung headboard natin. And I'll be putting 2 accent drop light para sa kanyang side table. Tapos this area will be maglalagay ng TV or small workstation on this side. Yung flooring pala na in-install ni Alveo is maganda na. These are all laminated wood floorings. Ang maganda lang dito, hindi siya masyadong madilim, hindi rin siya masyadong light. Kaya pumasok siya sa theme natin. So mapapansin nyo, very nasa gitna. Tapos medyo rustic pa yung finish ng kanyang flooring. So yun yung bumagay sa tema natin. Yan. So puntahan natin na si Lorenzo doon and we'll choose the perfect wallpaper para sa project na to. Kasi ang wallpaper na gagamitin ko is on a brick, on the red side of brick. Tapos gagamit din tayo ng classy cement finish and then a black and white mural for our living and dining area. Tara, silipin natin yun.